5 taon nang magkasintahan sina Tupper at Tina. Sa loob ng 5 taon na iyon ay matyagang hinintay ni Tina kung kailan siya aayain ng kasal, magkasintahan. Ano ba ang balak mo sa ating dalawa? Ganito na lang ba tayo habang buhay? Inis na ang dalaga. Alam mong ako ang tumatayong padre de pamilya sa amin. Hindi maaaring basta mag-asawa. Paliwanag ni Tupper. Paano naman ako? Tayo. Ibig maiyak ni Tina. Napatungo si Tupper. Naawa siya sa nobya pero wala siyang magawa. Padabog na tumayo si Tina. Pigil ang luhang hinarap ang binata. Hindi ko kayang maghintay kung kailan ka lalaya sa mga responsibilidad mo. Siguro naman, karapatan ko rin ang lumigaya. Ani Tina. Sa pagkabigla ni Tupper ay hinubad ng dalaga ang engagement ring sa daliri nito na inilapag sa mesa. Tinatapos ko na ang lahat. Kanya-kanya tayo, galit at determinado si Tina. Hindi agad nakakilos si Tupper. Sa pagkabigla, nantalikuran siya ni Tina. Walang lingon na dumiretso palabas ng restaurant ang dalaga. Labis na dinamdam ng dalaga ang pambabaliwala ni Tupper sa damdamin. Ang huling nalaman ng binata ay sumama na ito na makipag-date sa isang kaopisina na matagal nang may gusto sa babae. Unang pagkakataon mula nang maging magnobyo sila na ginawa iyon ni Tina. Natakot si Tupper. Alam niyang hindi ito simpleng pagtatampo lang. Maaaring mawala sa kanya si Tina kapag hindi siya nagdesisyon. Pinuntahan niya ang nobya isang gabi. Papakasal na tayo, sabi ni Tupper, diretso, walang ligoy-ligoy. Huwag mo akong binibiro. Galit pa ring tono ni Tina. Seryoso ako. Ayoko sa pagre-rebelde mo. Sa akin ay mapunta ka sa lalaking hindi mo gusto. Ganoon na lang kadali. Sumunod ay ang pamamanhikan ng pamilya ni Tupper sa mga magulang ni Tina. Nang matapos ang araw na yon ay itinakda ang kanilang kasal sa unang linggo ng darating na buwan. Bagamat hindi handa sa pag-aasawa ay naging magaan ang loob ni Tupper. Mahal niya si Tina sa isang bahagi ng puso, batid na iyon din ang lihim na hiling ng damdamin. Ang makasal sila. Simple lang ang naging pag-isang dibdib ni Tupper at Tina. Bagamat lumalakad sila sa simbahan, iyon ang tanging hiling ni Tina. Kahit na walang handa, basta sa simbahan ito magmamartsa. Ang handaan ay sa isang maliit na restaurant at ang tanging dumalo ay ang kanilang mga magulang, ninong at ninang. Kahit labag sa loob, pumayag si Tina na pumisan sa pamilya ni Tupper. Dahil walang kahandaan sa pag-aasawa ay walang ipon ang lalaki. Ni hindi nito kayang umupa ng apartment. Paano nga ay hindi lang ang iuupa sa apartment, maging ang ilalaman nila doon ay wala sila. Ayaw naman ni Tupper na ang kaunting ipon ni Tina ang kanilang gastusin. Anito ay para sa babae iyon sakali magkaroon ng emergency. 2 linggo makaraan na kasal, dumating ang problema. Isang gabi ay may dumating na 2 lalaki kina Tupper. Nalaman nila na nabuntis ng bunsong si Jay ang nobyang si Julia. Ayaw pumayag ng mga magulang ng babae na hindi ikasal ang dalawa, kaya
pinapunta ang mga tiyo nito na kapwa militar. Ganon na lamang ang takot ng maggulang ni Topper, baka raw kung ano ang gawin nila kay Jay. Hysterical nga agad ang ina nilang si Aling Violeta. Ayaw tumigil sa pag-iyak at kinailangan pang pasakan ng pampakalma para makatulog. Ilang linggo mula noon, ikinasal si Jay at si Julia. Hiniling ng peryantes ng babae na maghanda kahit maliitan lang. Naggamit ang emergency money ni Tina. Nangutang si Topper sa opisina at nanghiram din sa 5-6 si Aling Violeta para hindi mapahiya. Ngit-ngit na ngit-ngit si Tina kung hindi lang naisip na baka mabaon sa utang si Topper ay wala siyang balak ipaggamit ang ipon niya. Nako, suko pala kayo sa taon ng bayaw mo. At ngayon, kasabay ka pa ng pagbubuntis ng hipag mo. Alarmadong sabi ni Rosie, kaopisina ni Tina. Ikinuwento kasi niya sa babae na buntis na siya. Dapat ay maging handa ka sa mangyayari. Hindi biro ang magiging sukob sa taon. Takot na paalala ni Rosie. Putol ang maliliit na mga kamay pero lumalakad. Tila may isip na alam kung saan pupunta. Tumigil ang mga kamay sa tapat ng kama ni Topper at Tina. Umakyat nang tumapat sa tiyan ni Tina ay tumigil. Pagkatapos ay dinakot nito ang tiyan ng babae. Ang matutulis na mga kuko ay bumaon sa tiyan hanggang maabot ang sanggol doon. Ang walang kalaban-labang sanggol ay tinusok ng matutulis na kuko hanggang mapiga at bumulwak ang dugong. Lumunod dito. Ang tili ni Tina ay naging ikik ng balingan siya ng mga kamay. Tinusok ang lieg niya. Sumisigaw na napabalikwas sa sindak si Tina. Hawak ng dalawang kamay ang tiyan. Kapanabay niyang halos bumangon si Topper na nahintakutan sa lakas ng tili ng asawa. May kamay! May kamay! Habol na hininga na sambit ni Tina. Pinayapa ni Topper ang babae pero umurong din ang dila niya nang makita ang bakas ng dugoang mga kamay sa damit ng asawa. Isinugod sa hospital si Tina pero huli na. Namatay si Tina. Maging ang mga doktor ay hindi maipaliwanag kung ano ang nangyari. Gayon na lamang din ang gulat nila na makuha nila ang sanggol dahil pira-piraso ito na parang ginutay-gutay ng matutulis na kuko. Walang eksplanasyon nakapagbibigay ng lohikal na dahilan kung ano ang nangyari sa mag-inang Tina. Hindi makausap si Topper sa tindi ng trahedyang dumating sa buhay. Ang dating may focus at matatag na lalaki ay nawalan ng direksyon at niyakap na matinding depression. Lumipas ang mga araw. Isang umaga ay tinawag ni Jay ang magulang. Isinugod daw si Julia sa hospital at nanganganak na. Sobrang ninenervyos si Jay kaya hiniling sa ama't ina na puntahan sila sa pagamutan. Sumugod sa hospital si Aling Violeta. Ano pa at talaga namang paborito nitong anak ang bunso. Kaya laging nakasuporta rito. Kamusta na si Julia? Sa lubong ni Aling Violeta na makita si Jay.
Nasa labor room pa rin po. Nag-aalala ang anyo ng lalaking. Ganyan talaga ang panganay. Ang sabi ni Aling Violeta. Natatakot kasi ako, Nay, baka mangyari sa kanya ang nangyari kay Ate Wilma. Bakit mo naman iisipin yon? Iba ang kaso ni Wilma. Iba kay Julia. Paano kung, Inay, sukob kami sa taon? Natigilan si Aling Violeta. Napatingin kay Jay. Maghapon at magdamag ng naghihirap sa pag-labor si Julia. Tila walang kasiguruhan kung magsisilang na ang babae. Doktora, hirap na po ako. Ang wika ni Julia. Tulungan niyo po ako. Sa huli ay nagpasya na isisaryan ang babae. Ipinaliwanag na manggagamot kay Jay at Aling Violeta. At sa mga magulang ni Julia na wala na siyang pagpipilian kundi ang operahan si Julia. Anang doktora ay unti-unti nang humihina ang resistensya ng babae dahil sa tagal ng pagle-labor nito. Naging malaking usap-usapan sa hospital na iyon ang panganganak ni Julia. Walang hindi nasindang nang biyakin ang tiyan ng babae at makuha mula roon ang dalawang kamay ng isang sanggol na may matutulis na mga kuko. Wala ng buhay ang mga kamay ng kunin ng manggagamot mula sa tiyan. Si Julia, katulad ni Tina, ay namatay rin matapos manganak at hanggang ngayon ay malaking palaisipan kung ano ang misteryo sa pagkamatay na maghipag na ikinasal na suko sa taon.